morning guys! Kain tayo. Kain tayo guys. Wala tayong pasok ulit kaya ngayon ay kakain muna. Ang ulam ko ay hipon. Hipon guys, oh. Tapos may kape. Tapos mamaya lilinis tayo ng rep. Kasi yung rep namin na maliit, yun. Ang rep namin, tagal nang hindi na defrost. Sana all yung rep nila yung hindi na defrost. Ano ba yun? Yung hindi na defrost. Kain muna tayo bago tayo maglinis-linis as gagalaw-galaw dito sa bahay. Kasi tayong mga nanay, pag walang pasok, ang daming ginagawa. Kaya gusto kong ipakita sa inyo yung mga ginagawa ko. Tapos may lulutuin ako mamaya na buo. Sabi ba niya mga benggit, yung truffle mushroom yung nakukuha sa pine tree yata. Ngayon ko lang natikman yun. Binenta ng kasama ko sa trabaho yun. Kaya lulutuin ko mamaya. Papakita ko sa inyo guys. Abang-abang. Tapos na tayong kumain guys. Ngayon maglilinis tayo ng rep. Ngayon guys, tapos na tayo maglinis ng rep. Magluluto na tayo, nakabihis na rin ako. Yan. Saran ito gagamitin ko. Subukan ko nga gumawa ng pasta na gamit ko ang bubu mushroom. Sabi nila yung mushroom na nakukuha sa pine tree. Dito sa Benguet. Yan. Truffle mushroom. Sabi yata. So, pasta. Tapos may tanim akong parsley. Umpisahan na natin maglinis ng mga kailangan natin mga ingredients. Pakuluan ko muna ito, mushroom guys. Yan. Kasi baka mag-iba yung lasa. First time ko itong lutuin. At matikman. Tingnan nga natin kung masarap. Kaya nagpapain tayo ng paglutuan ng noodles. Ayan na yung mushroom. Bago ko igisa, pakuluan ko muna ng tubig. Baka iba yung lasa mamaya. First time ko kasi. Tulungan daw ako magluto ng anak kong bunso. Ano? Ayaw magpakita. Whoops! Ang arati naman eh. Yan. Ito na guys. Oh, yan na yung mushroom. Maggisa na tayo guys. Lagyan na natin ng butter. Oh, butter. Lagyan na natin ng bawang. Lagay na natin ng sibuyas. Tapos yung ham. Ham ang panghalo natin guys. Walang bacon. Mahal ang bacon. Sabay na natin igisa itong mushroom. Oh, ganyan na ang itsura. Lagyan natin ng konting asin guys para sumuot na yung lasa. Then paminta. Halo-haloin na natin.
Lagay na natin guys yung sauce niya. Halo-haloin natin guys. Low fire lang ito para hindi didikit sa kawali. Tapos halo-haloin. Lagay na natin yung parsley guys. Basil. Italian seasoning. Lagyan natin. Haluin na natin. Yan, lumalapot na siya. Yan. Ito na guys, oh. Yan, luto na, oh. Pwede na yan. Kain na tayo. Pwede na guys. Gawin na natin. Tapos kakain na tayo. Ito na yung lunch namin. Lunch and dinner. Kasi hindi namin mauubos lahat. Mag-avocado shake din ako guys. Kasama ng partner ng carbonara. Yan. Lagyan natin ng sagu na maliliit at saka ice. Malamig-lamig. Kasi pawis na ako. Naglanit tarupan. Yan. Pwede na guys. Sarap. Sarap. Sarap guys. Kain na tayo guys. Tapos na ang pagluluto natin. Mga anak ko tapos na. Hinahan na naman nila ako. Kain na tayo guys. Let's eat. Ito na oh. Tikman natin yung di ko alam kung paano buo truffle mushroom ng Benguet. Hugis bilog. Yan nga ang una natin. Sarap ah. Fairness, masarap. Sarap guys. Plus may avocado shake. Tapioca. Avocado tapioca. Ito nga rin siguro. Kain na tayo guys. Kain muna tayo guys. Tapos na tayo kumain guys, kaya maghugas na tayo. Ayan oh, ang kalat. Oh yan. See? Kaya maghugas muna tayo. Babay ulit. Magpapaalam na ako guys. Goodbye. Sa susunod ulit. Sana magustuhan nyo na naman ang simpleng video ko ngayon. Bye!